Hala! Lamig, ang lamig na. So ayun guys, dito tayo ulit sa barangay Sinabaan Riverbank. Part 2 na tayo dito guys. Dito yung guys, dito tayo sa kabila. Mga kasasunod daw dami na naman naliligo. Lamig, ang lamig na. Oh, grabe, dami tao dito guys. So ayan mga kasusunod, no, part 2 tayo dito ngayon sa barangay Sinabaan. Kumakin ka udanong hanapig sa tagayo sa kagpapabaing ka na waya-waya uway. Dapat sa tinik kita, ganta. Ay, agpo. Tababo.
So ayun mga kasursuran, bababa lang kami dito. Tignan pa namin kung may mga naliligo pa dito guys. Eh, kadugtong ng kwan, no? Ito na yung pinakadulo. Ito yung mordongan tikwan. Sinapang yung pagdidigusan guys. So yun yung pinuntahan namin kanina. Napakaganda talaga dito sa Sinabaan River Bank. Sabi. Ay. Bum, bak, bak, bum. Ano, stop. Naligtad ka. Tidak sticker. Udah. Mang. Patay niya. There you go. Nakalas udah niya.